Hi guys and welcome to Kaji's channel. So for today's video ay kakaiba naman to. So hindi ito yung, actually may mga tips din kayong malalaman and matututunan. Pero sa video na to, meron tayong isang special guest na galing sa community ni Kaji. And I'm really excited to introduce her sa inyo. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested kayo sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. So, nabanggit ko sa intro ko kanina na ang pinag-uusapan natin sa channel na to ay more on tips and tricks and mga success stories. And speaking of success stories, I would like to introduce Cherry na mag-share ng kanyang story from corporate to a successful virtual assistant. So now let's welcome Cherry. So Cherry, can you please introduce yourself and let us know kung taga saan ka and gaano ka nakatagal nag-freelancing or virtual work? Okay. Hello po. Ako po si Cherry Estrella from Surigao del Norte. Tapos, nag-start ako mag-VA is around February 2022. So, magwa 1 year pa lang talaga siya. And then, naisip ko mag-VA kasi during pandemic, kami lang ng baby ko. Tapos, so, nag-decide kami ng husband ko na mag-stop work and then mag-work from home na lang. So, nag-stop ako mag-work sa corporate company ko May 2021. And then, in the long run, naghanap ako ng client. Pero, yung competition, hindi ako makakuha. So, tinanong ko yung sarili ko, bakit hindi ako makakuha? So, nag-research lang ako. Tapos, nakita ko yung Kajia vlog. I mean, yung office mate ko na nag-VA na din, siya yung nag-send. So, nakita ko yung interview mo with the other VA na parang yung caption is, how to earn 200K per month. Yun. So, doon ako na-inspire. Okay. Try ko nga to. So, yun. So, nag-decide ako mag-enroll to your course mga February 2022. January. It's January. That's Feb nag-stop ako yung na-inform ko po kayo na nagkasakit yung baby ko. So, yun, na-stop. And then, ang bait lang ng team nyo kasi parang inalaw pa ako sa ilang months na maka-access sa course. So, yun. After nung sa baby ko, yun na yun. Nagtuloy-tuloy na maghanap. Luckily, nakahanap na ng client after na naka-learn sa course niyo po. Ayan. So speaking of VA, nung nag-start ka, as in virtual assistant siya, hindi siya bookkeeping or related pa rin sa bookkeeping? Related siya po kasi yung unang naging client ko talaga, para siyang parang agency na naghahanap sila ng mga VA, tapos binibigay nila sa mga CEO sa US, yung mga small business entrepreneur na mga tao. So, yung kasi, yung client ko is isa siyang accountant. Una, yung mga task ko is more on email management, tapos inform ko siya kung ganon. And then later on, parang inaalaw niya na ako na humawak sa QuickBooks niya. Parang may task na siya na ito, enter mo tong mga receipts, mga invoices, like ganyan po. Okay. So, ngayon, may sarili ka ng bookkeeping clients or yun pa rin? Hindi talaga siya like may sarili akong bookkeeping clients. Kasi nag-stop yung client ko and then yung main na company ko talaga is
inabsorb nila ako. Parang kasi ang contract namin is parang kung wala na yung client, wala na ding work. Ganon. So, Okay. luckily naman po, nakitaan nila ako ng potential. So, inabsorb nila ako at naging direct boss ko talaga yung boss ng company namin. So, parang Yes. executive assistant na din yung nangyayari. Oo. Tapos, sa ngayon, parang kasi 1 year na mahigit ako sa kanila, binibigyan nila ako ng task regarding sa mga expenses ni boss, like mag-balance sa statement of account niya, sa mga bank. Parang nag-start na kami doon kasi purely ano lang talaga ako sa kanya, parang mag-remind sa kanya ng mga tasks or appointments niya, ganon. Mag-book ng mga flights niya, ganon-ganon. So ngayon, parang nasa point na kami ng mga mag-settle or mag-balance ng mga bank accounts niya. Yun po. Wow. Okay, so Cherry, ikaw ba since 'di ba sabi mo parang yung task mo is nag-upgrade kumbaga. So, meron ka bang background sa bookkeeping or accounting? So, ano ba yung dati mong work before ka maging ganito, virtual? Oo. Before, so 7 years akong nag-work sa construction company. And then, ang role ko po doon is isang admin assistant manager. And then, so lahat ng transaction sa office namin, sa construction firm, bagsak lahat sa akin. And then, after that, may mga monitoring, approval, mga cost monitoring ng project, ganun. And then, ipa-approve ko po sa boss ko. And then, so, the admin and the accounting, usually sila naman talaga yung nagbabanggaan kasi i-counter-check ni accounting. So, medyo may background na din ako for the bookkeeping and then accounting, like yung mga net profit and loss sa isang project, ganyan. So, parang na din, medyo aware na din po. So, in terms of working hours, so gaano ka katagal nag-work sa isang araw? Ganyan. Dati, sa Pinas, usually pumapasok tayo, sa amin is 7:30 to 5. Minsan nag-o-overtime pa. And then, ngayon naman, sa virtual assistant ko is, lang siya, dati 2 hours per day. So, nakitaan ng potential ni boss, ganon. So, parang tinaasan. Hanggang naging full-time na talaga siya, 8 hours. Tapos, yun, luckily naman, nakahanap din ng isang client sa London kasi yung isa kong client is sa US. So, meron ding sa London na. Nag-email back talaga siya sa akin after 1 year kasi kailangan na daw niya ng VA. So, sabi ko, wow, grabe. Isang taon talaga. Tsaka kang binalikan. Mm-mm. Buti meron pa siyang contact. So, saan mo siya nakita? Sa OLJ ba or sa Upwork? Lang din siya sa onlinejobs.ph. Bali, mga around September 2022, nag-email ako sa kanya, may conversation na kami. Kasi regarding yun sa property, parang real estate, ganon. So, after a year, nag-email siya. So, after 1 month ko pa nabasa yung email niya. So, yun. Hanggang ngayon, parang start namin ng contract is December last year. So, until now, nag-work pa din ako sa kanya. So, dalawa lang talaga yung client ko. Okay, so, isang part-time. So, since dalawa na client mo, how about naman yung earnings mo ngayon? Kung i-compare mo siya dun sa work mo dati sa corporate. Sobrang laki ng difference. Kasi parang times 2, times 3 ata yung sahod ko dati. Kasi, yun, iba kasi ang rate ng sa labas kumpara dito sa Pinas. Mas malaki talaga yung rate nila. Yes po. So, nakakatuwa naman. How about yung husband mo? Kumbaga, di ba, work from home ka na. Si husband mo ba, nagbabalak na rin or gano'n na rin siya?
Di ba sabi ko po sa inyo dati nung wala pa akong client, student ako, na ang pangarap ko talaga, bakit gusto ko maging VA? Kasi gusto ko na mapauwi yung husband ko dito sa Pinas kasi OFW siya for 8 years na. After niyang graduate, nag-OFW siya. So, hindi, hindi pa sila nagkikita ng or nagkaka-spend time ng baby ko after kong manak. So, yun talaga yung goal ko. First goal ko is makahanap ng client dito, maging virtual assistant, tapos mapauwi ko na sa husband. So, ngayon, ang nangyayari, nakauwi na nga po siya, tapos kami na pong dalawa nag-handle sa dalawang client natin. Kumbaga parang si husband mo is yung assistant mo, Char. Parang gano'n na po. Parang shifting po kami sa Oo. shifting kami sa duty para at least matulungan niya ako. Tapos, yung income din namin, parang nandito na lang din. Hindi na kailangan mag-video call. Tapos sa bata din, nakaka-spend time na po. Yan po. Yun ang maganda kapag working ka sa bahay kasi may Opo. time ka sa family mo, lalo na kung may baby ka, and then Opo. anytime na gusto mong magpahinga, di ba? You can do that Yes po. as long as yung task na inassign sa'yo is nagagawa mo. So, Opo. sobrang ganda. At saka, di ba, yung oras na halimbawa, katulad ng sabi mo, minsan nag-OT ka pa dati sa corporate. Tapos, syempre, mula sa corporate, papunta sa bahay nyo, may oras pa na pag-commute. So, yung kino-commute mo at saka yung ino-OT mo, kikitain mo yan ng, let's say, 1 oras. Halimbawa, Yep. magkano yung ilang oras ka nagko-commute? Sabihin natin, 1 oras. Isang Magkano na oras yung daily. napakita sa'yo? Di ba? Opo. Ilang Opo. oras na. So, Opo. yung oras na yun na kino-commute mo, pwedeng ilaan mo sa baby mo, sa family mo, sa husband mo, or kaya naman, mag-work ka. So, may Opo. kita ka pa rin. So, walang sayang kapag nandito ka sa virtual world. So, Opo. super happy ako kasi yung unang goal mo ay natupad mo na mapauwi si husband mo. And for sure, since dalawa na kayo, meron ka pang capacity to do more or to Yes. get more clients. So, Opo. are you planning to look for bookkeeping clients naman? As in bookkeeping. Opo. Actually, isa din yun sa target ko kasi nanghahanap pa din ako ng mga client kasi may tinutulungan din akong cousin ko na student. Parang nagsa-sideline din siya sa akin. At least, pang allowance niya, ganon. So, sabi ko, pwede pa talaga siyang makatulong sa iba. Kung makahanap ka ng client, tapos parang mag-hire ka din ng ibang tao para matulungan mo sila. Like, sa ate ko, kasi wala siyang work. So, ang goal namin is parang turuan ko din siya paano maghanap ng clients, ganon. Yun yung Yes. goal namin. Kasi, wala namang masama kung i-share mo yung knowledge mo din sa iba, di ba po? Yes. And the more na nag-share ka, the more na mas maganda yung bumabalik sa'yo. Kasi Opo. kung ano yung share mo, doble, triple pa yung balik. So, totoo Opo. yan. Kasi ano yan eh, kumbaga, nung katulad ni Kaji, so si Kaji is dati, solo ko. As in, ako Oo. lahat. Pero nung dumating na yung course, as in lahat, kumbaga, so shinare ko yung knowledge ko sa YouTube channel ko, sa Facebook page ko. So, syempre, marami na curious. So, since marami na ako curious, meron din ako mga tao na nabibigyan ng salary or ng trabaho. Ayan, so, nakakatuwa lang kasi based dun sa natutunan natin or dun sa ginagawa natin, hindi lang tayo nagbe-benefit. Aside from us, tsaka sa family natin, meron pang ibang tao na pwede tayong matulungan. So, nakakatuwa. And super happy ako sa mga naririnig ko ngayon sa story mo and I'm super happy na naging part ka ng community ni Kaji. Actually, nung nakita ko yung comment mo na sa post ko, yung may what if, na post ko. So, screenshot ko talaga agad sa phone ko. Tapos, sinave ko talaga. Tapos, sabi ko, magti-TikTok ako. Sasama ko to sa TikTok. So, Kasi okay, go ahead. kasi nagkabahay na naman kami. So, next goal talaga namin is yung magka-sasakyan. So, pinag-iipunan namin hopefully Yes. this year.
manifesting. Yes. So, yun talaga. Parang, kasi convenient, parang, kasi kung lalakad ka, may lakad ka, kung gusto mong umalis, may puntahan, madali lang. Tsaka, Madali. matugar mo din yung family mo. Si mama din kasi yung goal namin na parang malibot namin siya kung saan niya gusto. So, Oo. pinag-iinan po. Oh, ang galing. Ang maganda, may goal ka. Since may goal Opo. ka, alam mo kung paano siya gagawin. Kasi yung iba, kumbaga, alam nila na gusto nilang yung ganitong work, pero wala sila yung, kumbaga, specific goal. So, Yes. mahihirapan ka. So, dapat, natutuwa ako kasi kanina may kausap din ako na katulad mo na galing sa community ni Kaji. So, parehas kayo. May parehas kayo na may goal. So, ngayon, nare-realize ko, oo nga, no, kapag may goal ka, kumbaga, yung mga pangarap mo is madali mong mafokusan. Okay, ito yung goal ko, ito yung mga gagawin ko. And since may goal ka, you have to take action. Kapag walang action, kahit may goal, walang mangyayari. Tama? Yes. So, yeah. So, natutuwa ako talaga, Cherry. And thank you so much sa Ito pag-share po. ng story mo. And matanong ko lang. So, nung ikaw ba ay nag-start pa lang sa VA world, meron ka bang doubt sa sarili mo na baka hindi ko to kaya or baka hindi ako pwede dito? Meron bang mga ganong cases na nangyari sa'yo? Yes po. Kasi first time, kasi yung work ko talaga, um, previously is yung unang company ko, yun yung pinakaunang work ko until nag-stop ako. So parang sabi ko sa sarili ko, kaya ko ba to? Paano yung English ko? Paano ako yung mga apps or software na gamit? Kaya ko ba? Ganun. So, ngarag talaga ako nung una. Tapos, Yes. nakita ko kasi sa course nyo, meron dong mga like sa Slack, paano yung Slack text. Gamit na gamit talaga yan sa Yes. unang client ko. Sabi ko, wow. Kasi zero, di ba? Zero tsaka QuickBooks lang na yung sa course. Tapos pagtingin ko sa ibang module, wow, nandito pala yung Slack, nandito pala yung Oo. Next. Tapos, grabe yung bonus sa module ba. Parang, tapos pag-change ng resume, kasi sabi ko talaga, bakit di ako nakakuha ng client? Ano bang problema sa resume ko? So, yun, pagtingin ko sa course niyo, yung mga tips. Kasi hindi lang zero yung dinidiscuss mo doon. Oo. Oo. Sabi ko, kailangan ko pala. Kasi yung resume ko, yung previous na mga resume natin na ganito, references, Oo. ganyan, height, ganyan. Oo. Tapos, sabi ko, ganito pala. So, nag-struggle pa ako sa Canva kasi wala din akong masyadong alam sa mga Oo. editing. So, yun. Trinay ko talaga baguhin yung resume ko and update ko yung sa online job page na profile ko. Tapos yun, luckily talaga, pag uwi ko after ng operation ng baby ko sa Manila, may nag-email na parang interview. Ganon. Oo. Tapos isa pa doon, is yung interview namin, is hindi siya video call like ganito na Mm-mm. face-to-face kami. So, ano pa siya, chat box lang, like magbibigay sila ng tanong, sasagutin mo lang. Ganon, and ko, grabe si Lord na Oo. kasi nahihiya talaga ako or kabado ako pag face-to-face. Oo. Tapos, si client during interview. So, yun, na-tsempuhan lang talaga yun, na yung interview namin is through Slack, pero ano lang siya, message, like magbigay silang question, sagutin mo lang, ganun. So, hindi lang, may time ka pa Mag-isip. Oo. mag-isip. Yung parang diretsohan at tatanungin ka, tapos makikita yung reaction ng mukha mo. So, yun. Sa apat, luckily, ako yung napili. Thankful talaga. Oo. Alam mo, yung iba, inisip nila, hindi ako magaling mag-English or baka wala akong accent. Actually, din mo kailangan ng accent kapag ikaw gusto mo maging virtual assistant. Maliban na lang kung ang work mo is more on call. Pero kapag ganito sa atin, VA, bookkeeper, hindi mo kailangan super galing sa English para makalan ka ng client. And totoo yan, there are cases na hindi ka i-interviewin ng ganito, ng Zoom or kung ano mang Google Meet.
chat lang. Actually, may client din ako na nakuha ko lang sa chat. So, wala talagang imposible pagdating dito sa online. So, pwede kang mag-chat or minsan nga sa WhatsApp, dun lang nag-uusap, 'di ba? Opo. So, talagang ang technology ay kakaiba. So, huwag kayong mag-worry kung natatakot kayo sa interview. So, question, Cherry. So, after nun, meron ka pang mga client or mga application na sinenda na-invite ka for interview, pero hindi mo na ipasa. How many Ano po, rejection yung na-experience mo? ang una ko po talaga is yung taga London na Mm-mm. nag-reply siya, nag-respond siya sa akin for interview. So, nag-interview kami. Pero, super cool lang po talaga niya. Kasi parang sabi niya, mag-usap lang daw kami na kagaya nito, gano'n. Kasi ano pa lang eh, starting pa yung business niya. Hindi talaga yung parang yung company nila stable na may HR na, gano'n. Oo. So, yun, okay naman. Okay yung approach niya. Tapos parang, kinabahan, pero parang naisip ko na, oo, ang okay lang yung approach niya sa akin, hindi pa lang strict, parang Ah, nag, nagbibigay lang siya ng mga questions, ganun. So yun yung nag-reply sa akin after a year na, kasi yeah. nag-register, sabi niya na parang hindi ako fit sa hinahanap niya kasi yung wala akong background sa real estate, gano'n. Ah, Sabi ko sa kanya na yung niche ko talaga is administrative and bookkeeping. So, mm-mm. parang yun, hindi pa daw niya hinahanap yun kasi parang real estate PE yung hinahanap niya. So, after a Oo. year, Great ka. nag-email siya. Oo. So, sabi ko, grabe. Tapos, nabasa ko pa yung email niya after a month. So, Naman. nag-respond naman siya. So, yeah, till now, client ko pa din siya. So, Mababa meant to be yung boss talaga. ko. Oo. Yun ang maganda. Tsaka pag online kasi, yung mga client natin or yung mga boss natin is very, ano sila, kumbaga lahat ng ginagawa mo, na-appreciate nila. Oo, oo, Diba? yun And talaga. every time na may gagawin ka, talagang kudos sa iyo, ganyan-ganyan. Ano, parang thankful ako kasi part ka ng company ko, ganyan. Lagi silang ganyan. Kumbaga, kaya kapag nakakarinig ka ng mga ganung bagay, parang mas lalo kang naengkanyong mag-work, to do Oo. more, to do better, para sa kanila at para sa iyo. Yes po. So, yes, nakakatuwa. So, Cherry, ano yung mga gusto mong sabihin sa mga nanonood sa video na to? So, ano yung bagay or ano yung words of wisdom na pwede mong i-share sa kanila para ma-inspire din sila to, kasi for sure, nanonood sila ng video na to kasi interested sila sa virtual work. So, ano yung masasabi Oo. mo sa kanila? Ano po, ang advice ko po sa mga aspiring VA, hindi talaga siya madali maghanap ng client. Parang habaan mo talaga yung pasensya mo kasi madami na ang competition ngayon. Hindi lang dito sa Pinas, kasi sa ibang bansa din, may nag-VA na din. Tiwala lang talaga, send ka lang ng send ng resume Yes. na may magre-reply talaga sa'yo. At saka, kung makuha ka man sa interview, ano lang, parang mag-study ka sa company, background, para at least alam mo yung isasagot sa interview. Tapos, yun, mag-pray ka lang din na one day makaka-land ka din ng client. Yun po. Yes. Kasi Ayun. hindi naman lahat ng bagay pinaghihirapan talaga. Hindi naman parang, gusto ko mag-VA. Oh, Oo. parang may client agad, ganun. Parang kailangan talaga hard work din po. Yan po. True. At saka kapag nag-enroll ka sa isang course, hindi agad makakakuha ka ng client na, okay, kapag nag-enroll ako, for sure makakakuha ako. Hindi. Kasi kahit ibigay lahat sa'yo ng isang course or ng isang mentor, ang dapat mong gawin and you're not taking action, wala rin. So, parang Opo. combination yan. Course, plus your mentor mo, at saka ikaw. Kahit nag Opo. exist yung dalawa, kung ikaw, wala kang action, wala talaga, for sure. And tama yun, pray lang. Kasi for sure, sasagutin ni God yung inyong prayer. So, and Yes. believe in yourself. Kasi kung hindi Opo. ka titiwala sa sarili mo, sino pa? Pagkakatiwalaan ka Opo. ba ng mga prospect client mo? So, kailangan start ka sa sarili mo. And Yes po. yan.
I think that's Thank you all. po. And thank you so Thank much, you. Cherry. Thank you po, Dami Miss kong natutunan Gadget. sa'yo. Thank you so much. And Thank yeah, you. thank you guys. And sana may natutunan kayo sa video na to. And we'll see you on our next video. Bye! Bye.